Nasungkit ng Ako Bicol Party List ang ika-4 na pwesto sa pinaka-latest na election survey ng Okta Research mula Marso 18 hanggang 24. Nitong Lunes nang ipalabas ng Okta ang resulta ng survey kung saan lumalabas na 4.20% ang boboto sa partido. Ayon kay Ako Bicol Party List second nominee at Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., ang resulta ng nasabing survey ay nagsisilbi nilang motibasyon para ipagpatuloy at pagbutihan pa ang kanilang mga programa para sa ikakabuti ng mga Bicolano. Dagdag pa niya, ito ay bunga rin ng kanilang tapat na pagsisilbi at pag-alalay sa mga Bicolano sa nakalipas na mga dekada at idagdag na rin ang suporta ng 4 na gobernador sa rehiyon. Well, it's because of the track record of Ako Bicol Party List in delivering services to our fellow Bicolanos, and at the same time, yung active participation natin in all the deliberations and debate sa Kongreso, especially yung mga national issues, especially during budget hearing, na ang concern natin ay maidala natin yung budget para dito sa mga ahensya ng gobyerno na patuloy na tumutulong sa ating mga kababayang Bicolano. Aniya pa, sa kabila ng mga ibinabatong negatibong kritisismo sa partido, mas pagbubutihin pa nila ang kanilang mga adhikain upang mabigyan ng pangmatagalang solusyon ng mga kinakaharap na problema sa rehiyon, gaya na lamang ng mga isyu sa edukasyon at kalusugan. We have to be thankful that we have Ako Bicol Party List who truly represents the Bicol region. And this augments the resources we bring in the Bicol region. Natutulungan natin yung mga local chief executives, governors, mayors, pareho ang kanilang testimony na dahil sa Ako Bicol, nadagdagan yung aming pagtulong sa aming mga constituency. So these are the messages that resonates to our fellow Bicolanos, and sa aming mga critics, hayaan nyo po, mas lalo pa naming sisipagan at napapakita sa ating mga kababayang Bicolano that Ako Bicol Party List is worthy of the Bicolano votes. Sa ngayon, patuloy ang pangangampanya ng Ako Bicol Party List sa mga probinsya sa Bicol Region para mas maipakilala pa ang partido sa mga Bicolano at ang mga adhikaing isinusulong nito. Samantala, ang survey ay non-commissioned at ginawa na face-to-face ang interview sa 1,200 na respondents edad 18 anyos pataas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.